Hello mga ka-vloghag. Yan na po itong i-feature karon ako sa laptop mga ka-vloghag. Look at this. Na siya ay problema sa keypad. Akong instant keypad na here naka-order na ta og bagong keypad mga ka-vloghag. So ato ni siyang i-replace. I-replace din nato mga ka-vloghag sa iyahang unit nga Lenovo laptop. So here we go.